Don't match between three types of top coat waxes. Merong botany, for black color po to botany, tapos yung bagong labas ngayon yung top coat, tapos si MTX nano slick. So ang surface natin black po siya, may base coat po siya ni Mothers. So mayroon na po siyang synthetic wax kaso 4 months old na. So again, this is a head-on comparison. Ito po yung before natin. Ayan po siya, may mga watermarks na makikita. May partition pong tape sa gitna, makikita natin mamaya kung ano ang after. Ayan na si Botany. Ayan siya. Ayan kay MTX tayo, nano stick. Again, walang linis-linis yan. Head-on competition. Buff natin, excess. Mamaya, test natin, hydrophobic. Okay. So ayan, di ko lang alam kung nakikita nyo, pero ayan yung mga swirl marks ng mga basahan at may mga watermarks din dahil nga walang linis-linis, wala nang rubbing. Kita nyo yan, may swirl marks siya, hindi ka mukha kay Botany na yung swirl marks wala. So again, this is from MTX. Now, to test yung top coat. Ito si kaibigang Alex. Siya ang magde-demo ng top coat para sa atin. Okay, ayan po si top coat. Basahan po. Basahan. Si top coat, walang linis-linis po yan. So ayan po siya. So makikita nyo yung parang coat. Hindi naman kulang yung pag-spray mo. Okay na yun. Okay na yan, kuya. Pero Okay depende sa usage kasi yan. Okay. So, Yan, 6 spray lang naman siya. So yun, nakita nyo 6 spray. Hindi ka mukha nung kay MTX kanina, dinamihan ko yung spray. So makikita mo yung swirl marks, bawas na bawas. Hindi ka mukha kay Nano Slick, kay MTX. Pero yun nga lang, may mga watermarks nakikita. So dapat talaga linis talaga. So linis muna. Pero kung tinatamad ka, hindi ka maselan, okay na. So overall, lahat sila makintab. Yan, head-on makintab. So ipopost ko muna yung video. Mag-hydrophobic test tayo. Okay, balik tayo. So itong following test, meron tayong suka to replicate acid for acid rain, and then soapy water, and then water. So umpisan po sa suka. Chemical po to so acid siya, lahat sila lalagyan natin. Okay. Okay. And then soapy water. So again, pang top coat po lahat yan.
pang final touches, hydrophobic. So yan, lahat po sila na-spray ko ng soapy water and then tubig. So ayan po siya. Yan po yung results. So makita mo yung hydrophobic ni Botany. Ayan po si Botany. Ayan po siya. May suka po yan kanina, soapy water. So hydrophobic po siya. And then kay Topcoat, ito po siya, Topcoat. Ayan. So makikita mo iba yung pattern nila sa tubig. So si Nano Slick by MTX po siya. Very similar sa pattern ni Topcoat. So overall, good performance sa kanilang lahat. So hydrophobic po silang lahat. So again, si MTX, ayan po siya. Iba yung kanyang pattern, parang mga perlas. And then si Topcoat, then si MTX. So again po guys, yung po mga chemical na nilagay ko, suka, soapy water, and then water. So yan po yung epekto niya. Siyempre, bibili ka ng wax, yung po protectionan niya yung paint mo, hindi lang puro kintab. Shout out nga pala sa mga ka-team ice ko. Hello, this is 1717 Badge Kawalen. So there you go. Review kay Topcoat, gagamitin natin sa mga trim. So ito yung trim natin, very dull siya, wala tayong linis na ginawa prior to application. So yung excess pupunasan natin. Ayan na. Good performancers. Black na black. Okay, since rubber base po to at silicone base naman si Topcoat, so okay na okay siya. Partner na partner sila. So thumbs up. So product testing again, Topcoat sa powder coated material naman. So ito po yung powder coated. Then makita nyo, dull siya. Ayan, punas. Okay. See, black na black. So again, silicone base si Topcoat. Napa-black po niya yung powder coated. Shout out kay Tatay Punch.
Product testing kay Topcoat. So ito, in-spray ko na sa trim. Ayan. So kita nyo, black na black po siya. Ito yung treated. Ito yung part na hindi treated, untreated. So hydrophobic test natin. Kita nyo, ayan. Ayan po yung untreated, treated. Topcoat, pang trim, the best. Morning guys, update lang tayo dun sa Topcoat spray na bagong labas ngayon. Ni-spray ko siya di sa gulong ito. This is our third day. Tignan natin kung okay pa. Pero kung makita nyo, very noticeable yung part na to. Makintab siya. Very black. Hindi ka mukha ng part na to. Walang spray. So, okay. Tingnan natin. Bukasan natin yung tubig. So, effective pa rin siya. Again, sa trim. Dito ko siya nilagay. So, again, this is our third day. Rain or shine po yan. 3 days of non-stop raining. So, okay pa. Sa Topcoat after 30k plus travel, around 1 over a week, sprayed on this powder coated material on my roof. Tignan natin yung tubig. So this is treated, untreated. Treated. So there you go.